This is bayabas. Pampagana, pampaganda. Ang ating pong kuwan dyan ay 511 po yung taas. Meters po pala. Kung ma'am napapagod po, pwede naman po tayo magpahinga. Meron po. Kasi nananakot din po yung aming kuwan yan eh. Kasi sabi nila, ano lang, minor. Pero sa totoo lang ma'am, medyo ano talaga, pagka iahataw nyo ma'am, doon nyo mararamdaman yung ano din po eh, yung patalagang yung sa dibdib, hingal. Kaya gamit po natin, pwede naman po magpahinga. Hindi naman po masama.